Ready to eat na. Tara, let's go! Sarap. Ang sarap talaga. Malambot. Malambot? Malambot daw. Masarap. Hello guys! Ngayon po ay gagawa po tayo ng maruya dahil marami po tayong saging. Mabubulukan na po tayo ng saging kaya gagawa na lang po tayo ng pan-snacks. Marami po tayong fruits ngayon kasi May, di ba? Season po ng fruits ngayon. So ngayon po gagawa po ako ng maruya. Yan. So guys, nagugas ako ng kamay ah. Balatan po muna natin yung ating saging. Para may pang snacks po yung mga bata mamaya. Bala ko nga po sana tawag dito, gumawa ng turon. Kaso wala naman po akong lumpia wrapper. Kaya, mamaruyain ko na lang po ito para may pang snacks. Maganda po itong pang snacks kasi banana, healthy, kesa sa ibigay po natin ng chichirya sa mga bata. Mamaya po ay gagawa din po ako mamaya ng monggo. Magluluto ako ng monggo. Sa Batangas po, ang monggo ay balatong po ang tawag nila sa monggo. So mamaya, dahil gagawa tayo ng monggo, siguro po mamaya mga hapon-hapon para may pang-ulam po tayo. Meron pa pala, itatapon ko na. Ang bagal, no? Ang bagal magbalat. Ito na nga, binibilisan na nga. Gutom. Itong ano lang po, yung isa lang, kasi marami naman po ito. Bukas na yung isang, ito. Bukas na lang. Malay mo, makabili po ako ng lumpia wrapper. Swerte pag nakabili ng lumpia wrapper pag may dumaan. Ayan. Tamang-tama lang po yung ating saging. Lapit na po nga siyang ma-overripe. Pero mas gusto ko po yung saging na hinog na talaga. Kesa doon sa medyo maniba lang pa lang or kaka-yellow pa lang talaga ng balat. Ito kasi mga 2 days. 2 days na po yata na nahinog to. Kaya matamis. Tapos na tayo magkalat. Ngayon po ay slice po natin to ng medyo maninipis. Ganito po ang paghiwa. Yan. 3 hiwa po. Ay, kapal. Yan, tapos na po. Ngayon po ay magtitimpla na po tayo ng ating flour. Ayan. Sa ganitong dami, gagamitin ko po ay 1 cup of flour. Yan. Libre pulbos. Tapos itlog. Lalagyan po natin ng itlog. Isang piraso ng itlog. Yan.
sugar. Isa, dalawa, tatlo. Kasi gusto ko po ng matamis. Mahilig po ako sa matamis. Pero sa may mga diabetes, nako, hinahinay po kayo sa matatamis. Yan. So, anuhin lang po natin to. Haluin lang po natin. Lalagyan po natin ng water. Lagyan po natin ng water. Kalahati po muna. So, depende po yan sa dami ng saging nyo, ha. Kasi pag konti lang po yung saging nyo, konti lang din po yung flour na gagamitin. So, yan. Ready na. Ayan, pwede na. Let's start. We Filipinos love these snacks. So, this is what we called banana fritters. So, yan. Tayo po ay magluluto na. Yan. Iniintay lang po natin na uminit po yung ating mantika. So, kung napapansin niyo po, ito po ang mas madalas kong gamitin. Kasi mas gusto ko po ito dahil manipis. Mabilis lang po sa pagbabaliktad. Ito naman po, ay mas maganda din naman po ito kasi flexible siya, no? Pero mas gusto ko po itong gamitin. Dito pa ako comfortable. Mas magaan ko po itong gamitin. Sausaw na po natin yung ating banana, yung ating saba. Ayan. Lubog lang po natin para ma-coat po siya ng ating flour. Pwede nyo pong kamayin kung gusto nyo magkamay. Mas maganda nga po kakamayin eh. Ayan po, mainit na ang ating kawali. Umuusok na. Lagay na po natin yung ating banana. Kamayin ko na guys ah. Huwag kayong magdikit. Maghiwalay kayo. Ngayon, tingnan natin kung luto na. Babaliktarin lang po natin. Saan ako bang baliktad? Di na alam. Oh! Yan. Lagay na natin yung iba. So guys, yung iba po kasi magawa ng maruya or banana fritters, nilalagyan po nila ng yellow food coloring. Pero yung akin po, hindi ko po nilagyan para mas mabilis ko po ma-recognize kung luto na. Wala po ng mata. So, yan. Kung gusto niyo po ng may color, pwede po yun. Mas maganda nga po yun eh. Mas maganda tingnan. Now, our first batch is done. Tuguin po natin yung mantika. Guys, pag yung anak nyo maingay at ang likot, bigyan nyo ng pagkain. Tigil yan. Lalo na pagkain favorite nila. Ewan ko lang kung dito may ganyan.
So guys, meron pa po tayong natitirang banana. So kung gusto niyo pa ng ibang luto, just comment down below. Challenge. Kung kaya ko pong lutuin, huwag lang po mahirap. Huwag lang po mahirap yung ingredients at baka mahirap po hanapin. So yan, lulutuin po natin yan. Comment lang po kayo ano gusto niyo lutuin. Meron pa po tayo dito ang avocado, meron pa po tayong mango, at saka meron pa po tayong langka pala. Ayan guys, ang ating langka. Yan. Fiesta po ng prutas. Di ba po uso ang fiesta ngayon? Kasi may maraming fiestahan. Pero bawal. Bawal po mamiesta. Diba? Flores de Mayo. Dami po nating namimiss, no? Meron po tayong mga fiestahan. Uwian sa probinsya yan. Tapos may mga sayawan, di ba? Tapos may mga banda, labanan ng banda. Nakakamiss. Tapos ganitong summer, may mga swimming. Kaso talagang mag-iingat po muna tayo ngayon talaga. Yung hirap talaga ng panahon ngayon. Mag-stay at home lang po muna tayo. Ayan guys, pinapatulo ko lang po siya. Pinapatulo ko po yung mantika para hindi gaano mamantika pag kinain. Para tayong kumakain ng lechon sa daming mantika. Kayo maghiwalay. Sige lang, maghihiwalay din kayo. Ayun. Gusto lagi magkadikit. Walang forever. Lagyan ng hugot. Ayun. Our maruya is ready. Ready to eat na. Tara, let's go. Kuya, Jay, dali na, dali. Kain tayo. Naghugas na ba kayo ng kamay? Opo. Okay. Ben, halika na. Anong lasa? Malambot, mami. Sarap. Ang sarap talaga. Malambot. Malambot? Malambot daw. Masarap. Guys, hindi na mainit. Napalamig ko na kayo, hindi na po ako magpapasok. Sarap. This is our favorite snack. Ouch! Nakagat tuloy ako. Thank you so much guys for watching. I'll see you in our next video. Always remember, good food always makes a good mood. Ito po ang muli si Lord Hermosillia ay nagsasabing ang mga bagay-bagay ay napapag-aralan yan. Basta't may tiyaga ka lang. Bye!